Ito po ang Posorobio Farmers Lovers and Pares Farm. Super ganda. May bago silang mga bulaklak. 50 lang, 50 pesos lang ang entrance. Dito may entrance. Dito man ang parking lot. At dito naman ako. Lalagyan nila ng tag pag nakapasok pa na. Ito nga po pala ngayon si Mrs. Laconsay. Pagod na. Hi. Pagod na sa kapapasyal. Ano